Guys, sa Tondol Beach. Ayan. Ayan guys, ito po ang Tondol Beach. Ayan, maganda pa na to. Napot ni Megan, Burgos. Arawin ni Jam, may Burgos. Tanadala nandi. Anday di Basil. Ang Basil na eh. Basil pa. Ito wala yung motor. Tumala oras, alas 3. Ito ang Tondol Beach. Ayan. Ayan. Tondol Beach sa bayan ng Anda, Pangasinan. Ayan. Ito guys. Ayan. Sa I Love Tondol dito sa Anda, Pangasinan. Ayan guys. Habang wala pa yung nagpipil. So andito tayo guys sa Anda, Pangasinan. Nalubat. Palas na nga. Ayan, so andito tayo guys sa Anda, Pangasinan. Ang ganda ng Tondol.